Guys, parang kalibangon na kayo. Lain na yung feeling ano eh. Kasingot na ko bugnaw. What's up, people? Next stop, mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batog ka ba? The Star! Good morning guys, it's a Saturday morning. Diyan ko nag-duty sa MOR and now actually second day na ni siya sa among promo sa Ribisco. So na ako karon diri sa Buena Oro. Ingani ang pag-briefing sa mga promo. Si Okabel, hi Okabel. Hi! Oh, di ba? Nagamit ako megaphone pero mas gusto pa kung tingog ka sa megaphone. So among megaphone gamit hinay kayo, taga nag-sample may gala. Megaphone ni siya. Check 1, 2, oh, mura ni pinakakusog. May palito lang Mr. Kada. Oy, dahil si merong bola sa naman na nawi na naman ko sa mga. Oy, na kutob diri, labas pa kutob. Ay isda. Muna mong sponsor ka nun? Ribisco? Ribisco? So ang primero na mong eksena, marami ka ng gaparid. Gapamista mo ko diri sa Buena Oro sa una. Good morning. Good morning, brother. Morning. Morning, hi. Happy Fiesta! Ordinary Fiesta lang. Cagayan de Oro City. Batang mama! Wala ako sa midri para sa among. Ito ang bata, diri ang mama! Ribisco. Fiesta. Pastillas. Ayun ko nga, una sa ito mga virgin. Siya nga, virgin pa ba ako sir?
po ang iatag dire. Family planning sa ito iatag. Sabi ka nagang mata. Labog ang ilang pagkatulog dire sa pagkatbat. E namo kami kalit. Kung humana po ng akong shop. Ito lang. Kurang lain akong tiyan. Kailangan ko magsiya. Tinong ko. Pagkasabas akong gibati. Guys, parang kalibangon na kayo. Lain ang yung feeling ano eh. Kasingot na akong bugnaw. Ano ganyan ang barag? Basta kalibangon na ka bang hindi ka kapugong kayo ay mong singot may bugnaw kayo. Saan din Malaysia ako? Guys, dapat yung ibig-ibig-ibigin. Manila ko din sa ABC mag-CR. Pagdali guard. Guard, pagdali guard, please lang. Naginahinay pag ang guard. Kagawaso na guard. Guard, please. Pagino ko check upon pag gini. Pagino ko kalangay ba. Pagdali di. Anong paminaw. Bugno na kayo. Test shot, good job. 2,000 years later. Like it. God. Imagine na pagatpat pa ni Lord. Ay Lord. Yan ang ilaw ka ni Boy. My God, good Lord. Di na good mayo kung una sulod ba naman siya naman kakubo. Lainay. Guys, medyo nagluya ko. Medyo okay na gamay pero hindi ko kaliw. So kung nalay video ganina bito sa CR paglingkod. Grabe. Usa naman nga mga naging adlaw pa man eh, 3 days na ba? Yan ni Mayo ba? Hindi ka po kumarang-arangan yung hospital tayo eh. Grabe. Karoon na murag tandugunan ko. Kaulan na nasad. Naglag man di ako mga anak, kinala siya mga tito. Amo i-check kung asa sila ron.